Wait, par. Game. Pinaktakan, sarap talaga yun, pre. to, boss eh. Boss, masarap yan. Taka. Ano namin yan? Parang sisig din to, di ba? Oo. Ito yung pinakagusto ko talaga. Boss? Pinaktakan din ang puta. Boss! Boss, ano to, boss? Hey, Yan! boss! Boss, Boss, ano to, boss? dinakdakan, boss. Ha? Ah, tinakdakan! Ano to, boss? Ano, boss? Iba ka talaga, Puta, boss! napakaraming litrato, boss. Boss, ano ba yung order mo? Dinakdakan, boss, yung parang sisig. Ayun, boss, oh, dinakdakan naman Pupal yan, ka ah. talaga, boss. Tingnan mo, nagsisipagdakdakan sila, oh. Puting yun, Sisipagdakdakan. tangin na, pinostirize, oh. Ano, boss? Dinakdakan Serious niya ka naman siya. Ano ba order mo? Dinakdakan. Oh, dinakdakan, oh. Ano ko, boss, mga litrato yan, oh. Ang Di layo, ba ah. ganito mga boss, tapos bibigyan mo ako ng picture, oh. Mga dakdak yan, boss, eh. Mga dunk. Oh, dunk! Dinakdakan niya, eh. Puta rin na, pinostirize, dinakdakan, eh. Eh, puta, ito yung order mo sa amin, boss. Gago ka pala, eh. Boss, hindi yun Kasalanan yun, mo boss. pa. Yan mo, Kasalanan mo pa, di ba? Dinakdakan nyo. Oh. Iba't ibang uri ng mga dakdak, boss. Oh, Pinaulo ka talaga, niya, oh. boss. Dinakdakan ni Kobe, oh. Pero boss, hindi ito yun, boss. RIP, Yung boss. in-order ko na dinakdakan, yung pagkain, nakita ko dun, eh. Ano May ba nag-comment pa sa may picture na inano mo, ang sarap. Ano yun? Bakit masarap? Ito. Paano naging masarap yan? Gago ka pala, eh. Pag nanood ka ng NBA, tanga na masasarap. Iba klase talaga to, pare. Isipin mo, ang dami niyang dahilan. Hindi na uubusan ng dahilan. Pag ano, pag nakita mo yung dakdak nila, gago sa pakiramdam nun. Okay, ito naman sunod. Balita ko, mabangis daw mag-rap si Idol eh. Anong walang tira? Putang ina mo, ang lakas yung hininga! Sobrang ang Tirang lakas ng hininga. hininga! Ang baho ng hininga! Mag-rhyme, pare. Ano sinasabi mo wala akong tira? Pag ako tumira, eto jamba. Huwag mo ko tinatakot, gago. Kasi takot na ako sa mga nakalabang ko. Una mo ilang beses na ako lumapag sa mga rap battle. Hindi ko na mabilang kasi ang dami bumatel. Rap battle ang Ito gabi yung mo. sasabihin ko Talaga? sa'yo. Ikaw yung magaling. Ako yung... Ako na yung kontrabida. Kasi mali, doon ka mali. namang magaling. Ayun pala yun, Parshi. Papakita ko sa'yo kung paano ko dumurog ng tao. Pag ako kumuha ng maso, ipupukpok ko sa iyo ang ulo. At tigas yung ulo mo. Utang ina, di ko Pre, ipupukpok ko sa ulo mo. Ang tigas ng ulo mo. Utang ina lang. Ang galing, pare. Wala makakaisip nun. Kahit si Looney, hindi niya kaya yan, pre. mapasag yung bungo mo. Bakit sa hininga mo pala parang talo na ako? Kasi sobrang ang lakas ng Hininga. ang lakas ng ang lakas ng hiningit mo. Nabubulol tuloy ako kapag nakikita ko yung pagmumukha mo. Bakit kumalat yung